Uli, mandito sa harapan. Magkakalibat tayo sa harapan. Ito na mga kaibigan. Dalawa, tatlo magkakalibat yan. Bakbakan na, umangat na kagad sa kanan to si Luigi. Ito na. Oy, ito na, atakas kagad tong si Luigi ha. Ang ating Marinas. Uy, dito tayo sa Pinsan Buo Riders Club, cycling race, Barangay Santo Niño, Santo Tomas, Pangasinan. Okay, so ito na. Mukhang may nakakawala na rito ha. Hindi natin kung may nakawala na sa ating mga rider. Uy, Ninyuli, mandito sa harapan. Jeffrey Dandaan, Gian, Alves. Mahaba pa rin. Mahaba pa. So may mga naiiwan pa rito sa likod. Mahirap tumakas, mabilis ha. Uy, dito ka naiwan tayo dito sa likod. Mga bigas, unti-unti na kumakawala. So may tumatakas sa isa. Uy, nagkakatakasan na itong ating mga riders. Makipot itong ating ruta pero masarap kumarera. Andito tayo sa may Barangay Santo Niño, Santo Tomas, Pangasinan. Uy, maraming tao dito ha. May hams pala doon. Madaming tao. Masikip mga kaibigan. Masikip itong ating ruta. Last 13 laps. Paubusan to. Rider number 1. Mukhang nauubusan na to si Idol. Uy, medyo kumakalas na itong ating dalawang rider. Medyo nauubos na dahil mabilis yung bigwasan sa harapan. Mabilis yung ikot. Mahirap kumawala dito mga kaibigan. So, Team Isaac, rider number 1, mukhang nauubusan. Yung ating pinaka-main group sa ating peloton, mga klaplanan dito, maraming mga Team Marinas. Ninyuli, mandito din. Jomar Laboy, maganda to, pakalasan. Janrick Bansano, si Gian, si PJ ba yun? Arvin Armendez, andito rin ha. Si Joe Rose. So mabilis ang takbo, 45 kilometers per hour. Luigi Ramirez, nagbabadyang kumawala. Mahirap kumawala dito. Ruben de la Cruz, andito din ha. Mahirap makatakas dito. Mauwi ito sa isang band sprint rin. At yan, si Ace Ventura sa may bandang kanan, bumaba na tong si Ace Ventura. At sa may bandang kaliwa, Diyos ko po, kaindo. Uy, bankingan tayo dito. Tingnan sa likod. Grabe, ang bilis. Mahirap habulin. Mabilis ang bakbakan kahit na medyo masikip itong ating ruta. Uy, dumidikit ito si Idol. Uy, si Idol, sisika pa rin na humahabol sa ating grupo. Uy, may mga naiwan pa tayong radios dito sa likuran ha. Ito talagang naiwanan sa bigwasan.
Wish Idol. Okay, ito na, tingnan natin ha, kung meron ng kumakawalan. Ako, buo pa rin mga kaibigan. Uy, meron 5. Parang may ibang 5 riders na bahagyang kumakawala dun sa harapan. Luigi Ramirez, Gian. Meron tayo mga 5 riders. Ace Ventura, Arvin Hernandez, Jomar Laboy, Nino Lim, si PJ, Janrick Manzano. Nagpapakalasan na itong ating mga siklista. Ito talaga kasaya ang cycling. Exciting basta cycling. Kakaibat ito yung mga traffic. Pagalingan sumingit. Ganyan talaga. Ganito tayo sa Pilipinas. Hindi rin kayang patigilin ng mga sasakyan dahil we need to share the road to everyone. Kailangan maingat lang din tayo, maingat din ating mga motorista at ating mga siklista. So papasok na naman tayo, migsi lang yung ating ruta. Taba mo pa rito yung mga aso, so maraming naghihintay dito. Unti-unting nauubos. Mukhang naubos si Joros. Diyos ko po kain si Idol. Bumitaw na rin tong si Idol, sumakit si Kumura. So mahirap kumula mga kaibigan. Pero may nababawas. Ayan, nagpapadya na naman kabakasyon ating breakaway artist na si Nino Lim. Bumibili sa maklamplaan at handaan. Si Idol, uy, sumisi-basi ba? Nagpapadyang kumawala itong si Nino Lim. Hinahabol ni Arvin Hernandez. Solo lang si Nino Lim dito ha. Kaya sa kalarong ito, criterium. Medyo makipot, maraming sasakyan. Palit mo talaga na makawala dito. Kailangan dito breakaway artist ka. Medyo maangat ang bagya si Nino Lim. Tignan natin sa pagbalik niya kung siya pa rin o siya na ang unang makakawala dito sa ating breakaway group. May mga naiwan pa tayo dito sa likod. Habang si Idol nagsumbong kay nanay. Mukhang naubusan kagad si Idol. Diyos ko po. Marami ng mga naiwan dito. Hirap pa humabol nito. So meron tayo 2 naiwan dito si Idol. Babangking sa kanina si Idol hindi sumusuko Uy, mukhang papuntang parisan na si Idol. Iba na yung titig. Okay, so meron tayong nakatakas. Nino Lim ito ating solo breakaway na. So meron na tayong nakawala mula doon sa ating napakalaking breakaway. The breakaway artist. Itong si Nino Lim mga kaibigan, ang champion sa TTBC cycling race. So mabilis magpalundag tayo, dali tayo lumundag. So last 9 laps for this solo breakaway Nino Lim from Gimba, Nueva Ecija. Daming nanonood dito mga kaibigan, dito sa bayan ng Santo Tomas. So lumalamang na siya ng mga 150 meters to 200 meters doon sa ating napalaking second group. Itong si Nino Lim. Ay nako, bagong-bago pala to, bagong-bagong miyembro ng 7-Eleven Riders. Itong si Nino Lim. Kumbaga nasa 7-Eleven na to So nagsusikap talaga ito na makalaro ng Tour of Luzon. Kung maganda ang performance mo, talagang mapapalaro ka o mapapasali ka sa Tour of Luzon sa Team 7-Eleven Riders. Ang nakababatang kapatid itong si Rex Tumler, itong si Nino Lim, mukhang siya magmamana So 150 meters, ito yung ating second group. Mukhang nagpapakiramdaman dito mukhang nagpapakiramdaman dito sa ating second group. Tignan kung hahabulin pa nila si Nino Lim. Bilis talaga din Nino Lim Uy, may humihiwalay sa ating second group. Humihiwalay na itong si Jomar Laboy, Arvin Hernandez and Ruben de la Cruz. Humihiwalay doon sa ating malaking grupo. Ito lang yung ating second group kanina, pero humihiwalay yung 3 na yun Uy, solo pa rin si Nino Lim dito Mukhang susunod yan hanggang finish line.
Okay, 200 meters behind. Ito, tatlo yung nag-aabol. O apat, Jomar Laboy, Arvin Armendez, saka si Ruben de la Cruz. Tatlo lang to, tatlo. Natin ito, malibigit pa ng tatlong second group si Ninyo Lim dahil lumalabang na si Ninyo Lim ng mga 200 meters. Dito kay Jomar Laboy, Arvin Armendez, dahil itong si Ruben de la Cruz sa kanyang speed, 52 kilometers per hour. Mabilis din ang habol itong mga to, ha. So tingnan natin yung second group o yung third group kung gaano naman kalayo dito sa ating second group. Uy, third group natin 100 meters lang sa likod nila Jomar Laboy. Ito si Ace Ventura, si Gian and si Luigi Ramirez. Tingnan natin kung magkakasugpong-sugpong pa itong mga to dahil meron tayo 6 laps. Fourth group natin mukhang nawatak na talaga yung ating malaking grupo sa second group kanina. Uy, idol, mahabol pa rin. So lumalayo na lang bagyan, nasa 300 meters lang labang itong si Ninyo Lim. Uy, mabilis talaga, ha. Uy, dumidikit pa tong third group dun sa second group natin. Kumapal pa to, ha. Okay, ang ating champion, solo breakaway. Ito ating breakaway artist, Ninyo Lim. Yun, congrats. Okay, ito na mga kaibigan. Ito na, tatlo magkakalimutan na sa laban. Ito na, Ruben de la Cruz, umahabol pa rin. Arvin Armendez, Jomar Laboy, umahabol pa rin. Arvin Armendez, ito na, Ruben de la Cruz. Yun, Ruben de la Cruz, Arvin Armendez, and Jomar Laboy. Okay, ito, rimatihan pa rito sa isang grupo. Naku po, Diyos ko po. Ito na mga kaibigan, ito, dalawa, tatlo magkakarimatihan. Arvin Armendez, Luigi Ramirez. Ito na, Luigi Ramirez na sa harapan na. Tingnan ko dito. Perinyas, yun! Ace Ventura. Ito pa, rimatihan pa rito sa ating last group. Ito na mga kaibigan, marami-rami to. Marami-rami to nagkakarimatihan. Nasa harapan na Marinas. Ito na, Marinas pa rin, puro Marinas. Subitan na, mga sa kaliwa, Marinas! Halika na't sumama dito sa aming karera.